Guys, welcome back ulit sa ating channel. Kung nakikita nyo sa aking video ay meron tayong 1 liter of water at meron tayong gulaman. Ngayong araw na ito guys ay gagawa tayo ng magic water na pinipilahan sa Divisoria. Paano nga ba yun gawin? Eto na. Maglalagay tayo ng 2 spoon of sugar sa ating water. So at pagkatapos halu-haluin lang natin tong mabuti para magsama-sama at matunaw yung ating gulaman. At pagkatapos matunaw ang ating sugar at ang ating gulaman, ilalagay na natin to sa ating lalagyan or kung meron kayong Pyrex. After that, ilalagay na natin to sa ating refrigerator for 2 hours at antayin nating mamuo ang ating gulaman. At pagkatapos, pwede nating hiwa-hiwain ito sa maliliit na slice. Pero depende po sa inyo kung gaano kalaki ang gusto nyong slice sa ating gulaman. So ayan, pwede nating liilitan ito kung gusto nyo tong i-business. At pwede po itong i-business na ating gulaman. Dahil pwede rin po ito sa mainit na panahon. So ngayon guys, meron tayo ditong 2 liters of water. Depende po yun sa inyo kung gaano karami ang gagawin nyo. At gaano karami din na sugar ang ilalagay nyo sa ating water. So titikman natin ito kung tama na ba yung ating tamis ng ating water at ang ating gulaman. So, ayan na nga guys, naglagay na ako ng gulaman at hinalo-halo ko lang. After nyan, maglalagay po tayo ng ice. Kung mas maganda isa maraming yellow at mas masarap ang ating magic water. So, after po nating malagyan ng maraming yellow at mahalo ng mabuti, maglagay po tayo ng vanilla flavor. Pero normally at talaga nilalagay nila is banana flavor. Pero depende po yan sa inyo. So, I try na vanilla kasi wala akong available na banana flavor. Since hindi available ang aking banana flavor, so ginamit ko talaga vanilla flavor. So, depende po yan enjoy na lang. Ayan ang ating magic water. Masarap talaga siya guys. Subukan nyo, promise. Mag-i-enjoy kayo. Lalo na sa panahon ngayon na sobrang init. Perfect to na pang negosyo.